Gusto nyo bang magkaroon ng animated wallpaper pero ayaw nyong gumastos? Hindi pirated ang app na ito. Maglalagay din ako ng mga animated wallpaper na pwede nyong i-download at gamitin. Simulan na natin. I-download ang app na ito gamit ang link sa description sa baba ng YouTube video na ito. Pagkatapos ito i-download, buksan ang setup o installer file at pwedeng makikita ninyo ito sa download folder. After ma-install ang wallpaper app, ituturo ko sa inyo ang mismong application. Ayan, makikita ninyong gumagalaw na ang aking desktop wallpaper. Pindutin ang add button sa baba at mamili ng inyong video para maging wallpaper. I-click nyo ang settings icon tapos i-check nyo lang yung start with Windows para automatic na siyang mag-i-start kapag nagbukas kayo ng inyong computer. Sa pause tab, pwede nyo din i-check lahat sila para mag-automatic pause si animated wallpaper kapag may naka-maximize kayong games o applications. Sa adjustment tab naman, pwede nyong gawing multo yung mga icons nyo para hindi sila nakaharang sa inyong magandang wallpaper at dito mo din mababago ang brightness ng inyong animated wallpaper. Meron ding itong mga playlist na pwedeng gawin depende sa inyong gusto. Sa main tab, makikita ang listahan ng playlist. Pindutin ang new playlist button. At dito sa bagong window pwedeng ilagay ang pangalan ng bago nyong playlist. Kung gusto nyong magkaroon ng YouTube video as wallpaper pwede din. Pindutin ang add video link button. E-copy at paste nyo lang ang link nito galing sa browser at e-paste sa application natin. Pwede mo din hinaan ang music ni animated wallpaper kung may kasama siyang sounds. Ibaba mo lang ang slider. May mute button din para mawala ang music ng iyong animated wallpaper gamit nitong option na ito. May shuffle, loop, at interval feature din siya. Kung ilang seconds o minutes magpapalit ang iyong mga wallpapers. Ipapakita ko ang mga libreng animated wallpaper na sinama ko sa description sa baba ng YouTube video na ito.
Ayan, nakita ko nyo ang mga wallpaper na downloadable sa description. E-comment nyo lang sa baba kung may request kayong animated wallpaper at isasama natin siya sa susunod na compilation video ng mga animated wallpaper. Huwag nyong kalimutan i-like ang video na ito at mag-subscribe. Kalimbang nyo na din yung bell button para mauna kayong mag-download ng bagong animated wallpaper sa mga susunod na video. Salamat!